guys, simrang hilin eh. Padong nako San Isidro. Baklay lagi kasi skina. Nalalig skilahan. Skilahan sa San Isidro Elementary. Agdaaw ako na na. Labi. Labay ko rin guys, saktan nga green, saktan namin sa higagaw, di na ang pulukyo. Iyan yung sakyanan namin sa tindahan na din atmang sa eskulahan. Saan matag-adlaw. Dakan. Ini yang elementary, adto high school. School. Sadlunan yung basang igagaw. Gusto mo eh. Buongon. Hindi mo ng ilang bahay. Saging. Nanas ng bahay. Ayo, Sel, Sel, oh Sel. Halo, saan lagi iro? Halo, ano man? Siya ba ni mo na cross na may sa LBC? Hindi.
Tuara to ah. Sige ba ni mo na kay klase? Kani, salamat. A few moments later. Siya kapag ganay linya. Gracias a tu Ginoong Jesucristo, tugang rupa sa Diyos, tugang panagiusa sa Espiritu Santo na nakakanino. Mana sa
Bilang Jesus, natapo kami sa malawang pag-ibig na pinagi kanina, mamahimong siya sa inspirasyon o kaya sa atong sa tumapa, kapalihan, religyoso o religyosa, na sila mapapalain sa pagtuman sa ilang mga pumatuon sa pagpakalak. At amin sila sa kasya sa kanon, ugma o dedikasyon sa ilang minister. Mga pagkita sa inyo. Ginoong Jesus, pinagi sa Maria ni Pag-ibig, ang isang at dinatanin mo ang among mga iso, na nangalo sa sakit sa lawas. Ngayon ka, nakatagang kami sila upay naman, diha sa inyong balaang tanong. Tawangi o liguna sila, nga dinis na mamagsan sa paglaon, o hatagi sa grasya, nga ilang mga pag-antos, ihalad alang sa pagtubos sa mga anak, susama sa hinupat ni Padre Pio. Mga pumita sa Ginoo, Pagkalimugin kami. Ginoong Jesus, pinagi sa pagkaliya ni Padre Pio, nga ang katong mga anak sa kaibog problema o tentasyon, matagi sila sa kalikod niya sa ilang Kristohan pagtulog, ihakanin. Una ang ilang mga kasing-kasing niya sa kaiban o kalina. Magkakapita sa Ginoo. Mahal, pagkalimugin kami. Ginoong Jesus, pinagi sa pagkaliya ni Padre Pio, nga ang kanang makasasala sa kalimutan, makawing pagbalik, diha sa tugma o kaluloy sa atong Ginoo. Tatagi kami sa grasya sa pagiging diha kami, ang among masinati ang imong maray kinukuhan na pagpasayo o tugma, kanang tanan ng makasasala. Magkakapita sa Ginoo. Pagkalimugin kami. Ginoong Jesus, pinagi sa pagkaliya ni Padre Pio, nga ang tanan ng mga batay, makatagamtan na uta sa kanimayahang ray. Magkakapita sa Ginoo. Pagkalimugin kami. Nangyayon, pinagi sa pagkaliya ni Santo Padre Pio, lugar ang among pagkakaulit. Tungkol kay wala kami mahirap o wala ikaw naman ngayon ang nasayon sa kanan, wala iyong makukalukoy. Muli ka lumay, nang ikatipapaw niya, kung alam ka na, pinamang ni Kristo ang Diyos. Amen.